Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Ito yung envelope ng check-up ninyo. Ma, ba't niyo binuksan? Naiinip na ako malaman eh. May masama ba dun? Lola naman ako ng apo ko ah. Hindi ba sinabi ko na sabay-sabay nating bubuksan tong envelope? Tsaka may plano kami ni Abby para sa gender reveal. Papunta na tayo sa mall ngayon para paggandaan yun. Hindi na po ba talaga kayo makapaghintay? Ano naman ang masama? Kasama kakwentuhan, kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. You heard it right mga kabisyo, it's Monday at kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, bibida na naman po sa himpapawid ang paborito ninyong kadramahan. Ito po ang Dear Love at mukhang napaka-interesting ng mga mapapakinggan natin maya-maya lang mga kabisyo. Pero alam niyo, bago natin mapag-usapan yan at bago natin mapakinggan yung kabuuan ng drama na yan, kamakailan talagang sinulit ko yung long weekend. Yung long weekend simula nung Labor Day, tuloy-tuloy hanggang nung linggo. Actually, kararating-rating ko nga lang, kaya pasensya na. Medyo parang tulalay pa rin ako kapag pumunta kayo sa live stream namin o kaya sa mga live namin sa social media, sa TikTok, YouTube, and Facebook na kumukha akong tulali. Pero nakakamiss lang na alam mo yun, kapag long weekend, parang iba pa rin kapag may sasalubong sa'yo. Oo, kabisyo, promise, na-feel ko siya. I don't know, siguro dahil tumatanda lang ako or I don't know, masyado lang ako nagiging sentimental na parang sabi ko, oo nga no, ang haba-haba nung weekend ko, ang haba-haba nung bakasyon ko. Pero pagdating ko nung Bicol, hindi ako sinalubong nung taong ine-expect kong sasalubungin ako. Oo nga, I swear. Nakakaasar. Tapos, pag pauwi na ako, nung papunta na ako dito sa trabaho ko, hindi rin ako hinatid. Oo, nung taong ine-expect kong ihahatid din ako papunta dito and will say, ingat ka, enjoy the rest of your week. I don't know, tumatanda na ba ako? Tumatanda na ba si Konyo Bicolano or masyado lang akong OA talaga, like super legit and all? Anyway mga kabisyo, kung kayo ay kagagaling nyo lang din sa long weekend, sana ay nakapagpahinga kayo mga kabisyo at sana sinalubong kayo ng mga taong mahal ninyo talaga, katulad ng pamilya ninyo, nung nanay ninyo, to be specific, diba? Kasi ang mga nanay natin kung minsan napaka-OA at napaka-pakialamera talaga niyan sa buhay natin. Kung tutuusin, minsan nga sila talaga yung kontrabida sa buhay natin, mga panira sa mga trip natin sa buhay. Pero aminin natin kabisyo, iba pa rin kapag umuwi tayo ng bahay at sinasalubong niya tayo. 'Di ba yung tipong meron ka ng pagkain diyan, naluto niya at ihahatid ka niya sa terminal, yung kahit ang tanda-tanda mo na, kukumustahin pa rin kung meron kang bimpo sa likod dahil ayaw niyang matuyuan ka ng pawis. Usapang nanay ba talaga ito o usapang kadramahan lang talaga? Samahan niyo po akong buuhin ang kabuuan ng Dear Love na yan maya-maya sa aking pagbabalik. I-ere po natin yan nationwide at sa lahat ng social media platforms ng Love Radio Manila sa TikTok, Facebook at YouTube. Kasama niyo pa rin po Konyo Bicolano para sa Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!